Hello, you ladies and all doing today? This is your boy YLXD, and yes, welcome back again to my channel. And this is another Yulista Tech Tip. Alam ko hindi lang isa, kundi dalawa, kundi tatlo, o marami pa ang nakaka-experience ng pahinto-hinto na napapanood natin for certain channel. That's why, nabibwisit na yung mga magulang natin or kahit tayo na hindi na baybayan ng maayos yung pinapanood natin sa ating telebisyon. Lalo na kapag gumagamit tayo ng TVplus. Kaya magbibigay ako ng tips kung paano natin maayos ang TVplus kapag mga ganitong klaseng experience natin habang nanonood tayo. Kung bago ka sa akin channel, mag-subscribe ka na. Malawak na ang ating pamilya. Yulista, 1,500 subscribers at tayo maraming salamat sa mga nagtitiwala. At mga magtitiwala pa, just keep on watching guys hanggang sa dulo para maayos natin if ever ganun din ng experience natin sa TVplus ninyo. Nakaka-experience tayo ng freezing or blocking ng isang channel kapag ang signal nito ay nag-fluctuate or nag-iiba-iba ang nakukuwang signal. Para maayos ito, pindutin lamang ang signal button. Check natin ang signal, strength at quality. Dapat ito ay at least 30 pataas and ang quality nito ay 50 pataas. Both line ay kulay pula. Kung mababa ang nakukuha na signal, mag-relocate lang kayo ng antena hanggang makuha ninyo ang required strength and quality at agad ito magre-reflect sa inyong telebisyon. Kung sa pagre-relocate ng inyong antena ay hindi tumataas yung strength at ang quality ninyo, maaari ninyong tignan ang inyong antena kung ito ay in good condition. Maaari ninyong tignan ang antena pin sa inyong antena, dapat ganito ang itsura niya. Kung nakuha na ninyo ang strength at quality required, agad itong magre-reflect din sa inyong television. Congratulations, maayos na ang inyong pananood sa inyong TVplus. Guys, thank you for watching. If you think that this video is very helpful, please comment down below. And sa mga nag-comment before sa mga previous video ko, shout out naman kay Baby Girl. Thank you kuya, save my life. Iniscan ko kasi nawala yung mga exclusive channels, yung mga cinemo, DCMM, Radyo, and TVO. Addict pa naman ako sa kadenang hinto. Alas 3 na nawala na yung channels, kulang na lang bugaan ako ng apoy ng nanay. Buti naman naayos yung TVplus mo at hindi ka na binugahan ng apoy ng nanay mo. And ito naman kay Moonkiller Cookie Lover. Yan. Sabi niya naman, hi sa'yo. And sabi niya naman, lagot ako kay mama kapag di ko naayos TVplus namin kasi nawala ko yung remote. Video kasi na pinanood niya is yung pag-i-scan without remote control. Yo. And sabi naman ni Christian Oledan, thank you pre, nabalik lahat ng mga channels, mga EBS-CBN, Sport Plus Action, Cinemo, DCM, Radyo, and TVO. And I think guys na nakatulong sa inyo ang video sa to. That's good. And kung gusto niyo mag-comment, just write it down din sa comment box and mamimili ako ng mga nag-comment and magkakaroon tayo ng shout out katulad ng nabanggit natin kanina. May mga nag-comment ng mga previous vlogs and tutorials na ginawa natin, and yun nga, nakita natin na sobrang nakakatulong din pala yung mga yung ganitong klaseng content na pwede ko may bahagi sa inyo guys. Yun. So yun, please sa mga bago, please subscribe, click the notification bell para aware ka sa mga bagong tutorials or tech tips na i-share ko sa inyo. So that's it guys for this vlog. Maraming salamat. Bye bye.